So hi guys, this is Nancy Reyes and welcome back again dito sa aking channel. So for today's vlog, saktong-sakto guys, today is December 1, 2020 and exactly today starts our Vlogmas Day 1! Yay! December na guys. So saktong-sakto, dumating to kanina from A-Best. So isa lang naman to. Then this is my first ever Korean succulent. Yay! From Oh So Cute Plants Shop. So, madalian lang to guys. Then, supposedly, mag-ASMR lang ako. Pero hindi ko mapigilan guys kasi this is my first Korean succulent. Then, I want that my reaction will be recorded. Although, hindi nyo makikita aking face ngayon kasi ang haggard ng lola nyo guys. Galing pa ako sa work. Then hindi na ako nag-ayos sa sarili. So that's why. Tingnan natin. Yay! Yan. So, this is the most satisfying part. Ang pag-unwrap, unbox. So isa lang naman to. Ayan, ang daming tissue. Then, this is, again, sa sinabi ko kanina guys, this is my first ever Korean succulent from Oh So Cute Plants Shop. So, the most satisfying part is yung pag-unwrap ng tissue. And then, tingnan nyo guys. Dumating to guys nung Saturday, then walang delivery on weekends ang A-Best. Receive natin Tuesday na kasi kahapon holiday, November 30. Wow! So this is tadadaan! Tadadaan! Wow! Wow! Ang laki! Tingnan nyo guys. So this is my palm. Ayan. Okay. So, isa lang. Then, medyo mahal kasi. O, tingnan nyo. The roots are trimmed. And then, the leaves are intact except nitong mga nag-dry. Then, tingnan yung roots. Kita nyo ba guys? Ayan. Ayan. So, may tumubo ng mga new rootlets dyan. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, ang dami no. Kunin lang natin to. Hindi pa. Hindi pa siya bumibitaw. Hindi pa siya bumibitaw sa kanyang, ayan. So, agoy. Natanggal tuloy ang fake news. Ayan. So this is the Lauilindsayana or Lauilindsayana guys. Ayun, kamukha siya ni Monroe. Kunin ko ang aking Monroe. Inget baby guys. Ito. Tingnan nyo ang aking Monroe. So this Monroe is November 8 na napat. So this is 22 days under my care. Alam nyo si Monroe. Then this is my Lauilindsayana. Ayan. Ay, ang dilim. So, gabi na kasi ngayon. So, i-flex ko lang itong Lauilindsayana. So, ito pala ang feeling na mag-unwrap ng ano guys. Uy, ng Korean succulent. Hindi kasi matanggal. Very clean ang roots. Yan. Ang dami ng rootlet. Yan. Ganda. Uy. Yan, ang tigas. Ang tigas ng mga dahon niya guys. Then tingnan nyo ilang layer yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 layers. Then for sure if
hindi natin ito madiligan ng ilang weeks, hindi siya mauubos. Kasi marami siyang mga naka-reserve na mga dahon. Ayun. So, tamang-tama, my first Vlogmas for this 2020 is nag-unbox or nag-unwrap tayo ng Korean Succulent. Yay! May paparating pa pala ako guys. May na-pre-order din ako. So, abangan nyo yun. My first sedum clavatum. So, yun ang nauna kong mine. Pero, pre-order kasi yun. So, dadating yun mga December. 3rd week of December or 2nd week of December. And then, this one, na-mine ko siya last week. Then, mga ilang days lang, dumating na dito sa Cebu. Ayan. Ganda. Ayan. So, purely this vlog is for this Lauilindsayana only. Kasi nga guys, napaka-memorable nito. Kasi this is my first ever Korean succulent. So if you like this video guys, don't forget to hit the like button and then also click that notification bell. Ay, subscribe muna kayo guys. Subscribe muna kayo. Ayun. Very pretty Lauilindsayana. Hindi ko malaman kung ano sasabihin ko sa vlog na to. Pero all I can see is that I'm so happy with the purchase. Kasi ang ganda ng aking succulent. What you see is what you get talaga. Then, supposedly, hindi ako mag-mine ito. Na ano lang talaga ako, guys. Na marupok kasi. Huh? Marupok si ate girl. So, na-mine ko tuloy. And then, naghanap lang ako ng... Kasi hindi ako magaling dyan sa pag-mine kasi ang hina ng aming internet dito. Maunahan tayo sa ibang magmamine. Pero guys, if magsisale kasi ang mga pages, what I did is, hahanap lang ako na hindi na mine. Mga 1 day after, or few hours after ng sale, maghahanap lang ako guys ng mga plants na hindi na mine. Yun ang gagawin ko. Yun ang imamine ko. Kung baga, mga ano lang guys, mga sobra-sobra sa iba. Kasi mali mo ano ang iba, magbaback out. Diba? Kasi marami na silang na-mine. So that's it for now. I hope you enjoyed this video. Very quick video. Then I hope I'll see you again next time. Bye! Salamat guys. See you next time.